O yun mga kuwela at isang malamig na nakakaantok na umaga at papalapit na bagong taon sa ating lahat. Dati nga bilang bagong taon ngayon, syempre, kailangan na nating iwan sa taong ito yung mga nangyari nung taon na to na mga hindi mo gusto, no? Kaya yun ngayon sa lahat ng mga nakaaway ko or ano pa, isang happy New Year sa inyo. Kung gusto nyong manahimik or katahimikan, yun din naman din ang gusto ko. Kaya yun, happy New Year sa inyo. Peace na lang. At dun sa mga ayaw makipagbati, bahala kayo sa buhay niyo. Naway wag maputukan ang inyong bunganga. Charot. Tayo nga pala. Ayan, hindi ako nakapagtinda kanina umaga, pero mamaya nga po magtitinda ako. At ayan pa yung mga paninda ko. Isang hilera pa yan, guys. Sa mga nais po order, PM nyo lang po ako sa aking Facebook, J. Guevara. J. Guevara, yan, Facebook page, Facebook main account ko, J. Guevara din po. Pare-parehas lang po ng name yan. At yan, at po-promote ko na rin sa short natin. May 180, may 280 ang isa. At may 250 sa Sando. Ganun din, may 280 po. Sa bootleg ko, yan, only 550 pesos na lang. Dating 700, ngayon 550 pesos na. Kaya sana umorder kayo. Kasi yan po ay gagamitin din natin pang charity, no? At sa mga nag-away-away ngayon, alam ko naman na content lang din naman yan. Alam ko naman pagtapos itong taon na to, back to normal ulit kayo at mag-aaway pa rin kayo. Pero sana naman na itong 2023, sana ito na yung ano ko. Ito na yung pinaka-break ko, no? Kasi itong 2022, masalimot yung mga nangyari sa akin na sobrang masalimot talagang memorable tong 2022 na to para sa akin. At sa atin din naman lahat. Hindi, parang mas malala yung sa akin At siguro naman, alam nyo naman yung mga nangyari noon. Kaya hindi ko na dapat ikwento pa dito, no? So, yan, sana tong 2023 na to, ibigay na sa akin ni God na eto na yung taon mo para sa iyo to, para sa iyo lahat yan. At sana magtuloy-tuloy. At sana maging yung natin, produkto natin, yung mga business na mga paparating. May mga paparating pa, marami pa. Tayo nga, sa tulong ng mag-amang Arthur Seya at si Ken, Kuya Arthur, na tumutulong sa akin. Sa mga nais po, katulad na may mga reunion po kayo, pwede po kayo magpagawa ng damit sa amin, okay, Sir Arthur Seya. Halimbawa, may mga Christmas party, gusto nyo magpagawa ng mga sarili nyong damit, no? I-PM nyo lang po Arthur Seya. Kapag may liga din, pwede rin po kayo magpagawa ng jersey din sa amin. At abangan nyo rin po pala yung clothing ng mga ilalabas natin, King Arthur, yan, at yung sa akin, yung 2H. At mag-iisip pa kami nila Ken kung ano pa yung mga iba pang pwedeng clothing at talagang magugustuhan nyo yung mga design. At syempre sa murang halaga, yung talagang afford ng mga Pilipino, sambayan ng Pilipino. At kung mapapansin nyo, pawisan ako kasi nandito ako sa taas, pinandar ko nga yung aircon namin. Tingnan nyo, parang walang hangin puro ugong lang At ayun, bago matapos ng taon na to, syempre kailangan na natin magpatawaran, no? Sa lahat ng nasaktan ko, sa lahat ng naging kaaway ko dito sa social media, marami din kayo pero hindi naman din lahat yung kasalanan ko. Kasalanan nyo rin yun, pares lang tayo may sala. Kaya sana itong parating na 2023 maging okay na rin tayo lahat, kasi ako wala naman na sa akin na yung galit na yun, lipas na yun inlabas ko na yun sa loobing ko, kaya wala na sa akin yun. Ngayon kasi pinagpaplanuhan ko talaga focus sa negosyo ko at sa pagcha-charity. Kaya nga nang sinabi ko, yung negosyo ko na yan, dyan nga ako kukuha ng pangtulong ko sa kapwa ko. At marami nga rin minsan nagtatanong sa akin, lalo sa labas sa pwesto namin, na bakit
Nag-stop ka na ba sa YouTube? Wala na bang kinikita sa YouTube? Bakit ka nagninegosyo? Ba't ka nagtitiis na sa initan? Nag-YouTube ka, mayaman naman pag mayaman ng isang vlogger pag mayaman ng isang tao pag naging vlogger or nagba-vlog. Doon unahin ko dun sa nag-stop. Hindi po ako nag-stop, no. Tuloy-tuloy ito hanggang sa buhay pa ako itong pag-upload ko, pag-YouTuber ko. Pasensya na kayo, minsan walang masyadong edit yung upload kasi nga sobrang busy ko talaga. Pero asahan nyo, pag nabuo na namin yung Kuwela family nila, Boy Sardinas at kung sino-sino pa na makakasama dun sa grupo na yun, hahalakak at matutuwa at papayakin din namin kayo. Doon naman sa sinabi na kapag isang tao ay naging vlogger ay mayaman agad. Hindi naman po ganun yung kadali. Lalo sa content ko na charity vlog. Totoo sin, maraming yumayaman ng mga charity vlogger dahil nga sa pagcha-charity. Pero ibahin nyo ko, ha? Kasi totoo sin, hindi tayo dapat nga, alam nyo, pinagsisisihan ko na bakit ngayon ko lang naisip na mag-business, hindi pa noon. Ayun yung pinagsisisihan ko. Sabi ko, galing naman ako dyan sa pagninegosyo, sa pagtitinda-tinda. Bakit noon nung kasagsagan ng malakas pa yung YouTube ko at may sapat akong pangpuhunan, ba't hindi ko naisip? Ayun yung isa sa pinagsisisihan ko. Kaya pinupush ko ngayon yung business ko na to para dyan din ako makakuha ng pangtulong ko. At para masabi ko sa sarili ko na yung pinangtutulong ko ay galing sa pinaghirapan ko. Hindi galing sa ibang tao, sa mga sponsor. Ang hirap na rin talaga sa 2022. Ito yung nagpa-realize sa akin na hindi mo talaga dapat ibase ang isang bagay sa isang tao. Kasi hindi mo alam bandang huli, may mangyayaring anomalya talaga sa inyo. Lahat ayun, maraming salamat sa lahat ng nangda-down sa akin. Alam niyo, yung ginawa niyo talagang sobrang natuto ako at kayo yung mga naging motivation ko sa buhay ko. At itong taon na nga to, itong 2022, napakalaking part nyo rin sa buhay ko. Bukod sa pangda-down, panghahamak nyo sa akin, lalo akong naging matatag. At sa mga nananatili pa rin sa akin na hanggang ngayon hindi bumibitaw at nandiyan pa rin nakasuporta, maraming salamat at talagang lubos nyo akong naunawaan nung kasagsagan na sobrang depressed, sobrang stress ako nung panahon na yun. Sobrang pasasalamat ko kasi nandiyan pa rin kayo para sa akin, lalo na kala Ate Luy, Ate Para at sa mga iba kong mga ate dyan, mami, nanay, kuya, nandiyan pa rin nakasupport sa akin. Maraming salamat kasi hindi nyo pa rin ako iniiwan. At ayun, isingit ko na rin dito, ulitin ko, no, marami kasi nang babash sa akin. Meron nang babash sa akin sa Messenger at sa YouTube. Minsan chinachat na nga talaga ako para lang mabasa ko yung pangbabash nila na bakit no ginagamit ko na lang palagi si Rapi Tulfo, si Idol Rapi, si Senator Rapi Tulfo, Rapi Tulfo in action, no? Kasi nga, purpose nga po talaga ng kaya ginagamit ko yung name ni Sir Rapi is para baka sakaling mapansin niya yung mga tinutulungan ko at matulungan niya rin. Baka sakaling mapanood niya yung video ko at baka sakaling maisipan niya na tulungan din yung tinutulungan ko. Kasi kapag isang Rapi Tulfo, isang Idol Rapi Tulfo, sumbungan ng bayan, wanted sa radyo, TV5, talagang napaka laki ng may tutulong yan sa kapwa nila. Hindi katulad ko na pabigas-bigas, pa 500, 1,000, pinakamalaki na yan na may tutulong ko. Hindi ko naman din kaya na magpabahay ngayon, hindi katulad noon. Kaya sa mga nambabash yan, yung purpose ko talaga nun is para lang mapanood kung sakali man ni Idol Rapi yung mga video ko. At kung kayo man ng mga nanonood, pwede nyo maiparating sa kanya na tulungan niya yung tinutulungan ko. Kasi totoo ang dami pang mahihirap dito sa Pilipinas na hindi abot ng ating gobyerno. Kahit sa sobrang dami na ng mga charity vlogger dito sa Pinas, iilan lang din naman yung mga charity vlogger na talagang nambabago ng buhay ng kapwa nila Pilipino. Talagang tuwing kapag mabidyohan ka, talagang sure ball na mababago yung buhay mo. So iilan lang, no?
Sa daming charity vlogger dito, iilan lang yung talagang 100% na may pusong charity o pusong pagtulong sa kapwa. Kaya ngayon, huwag na kayong putak ng putak din sa comment section na bakit puro Rappi Tulfo na lang. Yun yung purpose ko dun. Na hindi lang para sa sarili ko. No, para din yan sa mga tinutulungan ko. So, ulitin ko, Happy New Year and peace. Bye-bye. Love you all.